male personality types. Sino ka dito? Nagtataka ka ba kung anong male personality type ka meron? Habang ang bawat tao ay natatangi sa kanilang sariling pamamaraan. Ang socio-sexual hierarchy na ginagamit upang ilarawan kung paano sila kumikilos at kung alin ang kanilang tunay na hilig. Ang socio-sexual hierarchy ay ikinategorya ang mga lalaki sa 6 na personality type base sa kanilang pang-araw-araw na kilos at mga tiyak na hilig. Alin ka kaya dito? Sa pangkalahatan, meron tayong 6 na klase ng male personalities na ipapaliwanag ko sa videong ito. Pero bago ang lahat, isang pinagpala at positibong araw sa inyong lahat. Ako si Julieta Yang Orfiano ng Juliet Yang TV. Pwede ka rin mag-iwan ng suggestions at recommendations mo sa comment section sa baba ng videong ito. Welcome sa aking video. So, narito na ang 6 na klase ng male personality. Una, alpha male. Sa ibabaw ng social sexual hierarchy, dito makikita ang alpha male. Ang klase ng lalaki na sinasabing nagpapakita ng halimbawa ng isang confident leader ng kanyang social circle. Ang katagang alpha ay tunay na nagmula sa kaharian ng mga hayop na namumuno sa kanyang grupo. Ngunit mahalagang tandaan mo na walang ipinanganak na nagtataglay na agad ng kumpiyansa sa sarili tulad ng alpha male. Sa katotohanan, ang katangiang ito ng alpha male ay kinakailangang matutunan at magsanay ng pakiramdam ng pamumuno sa buong buhay nila, tulad din ng iba sa atin na hinamon na gawin ito. Subalit ang tiwala sa sarili ay darating sa tamang panahon. Ang kanilang natural na hilig lumabas ang maaaring resulta ng kanilang pagiging extroverted personality na maaaring ipinamalas na nila mula nang sila ay bata pa. Pangalawa, the beta male. Ang isang beta male ay ang pinakamahalagang miyembro ng alpha male sa kanyang social circle sapagkat napakadali nitong pakisamahan at tila ito ay isang masunurin. Iniiwasan nito ang hidwaan sa pamamagitan ng paggawa ng kanyang bahagi, sapagkat kapag ang lahat ng bagay na inaasahan sa kanya ay natapos, siya ay magiging komportable sa kanyang kapaligiran. Ang beta male ay isang mahalagang uri ng matapat at tahimik na tao. Ang katapatan ng beta male ay isinasaalang-alang niyang pinakadakilang lakas, kahit na kung minsan siya hindi nagpapahayag ng kanyang nararamdaman at opinyon. Siya ay palaging nandyan upang tumulong sa kaibigan o sa kanyang amo kapag sila ay tunay na nangangailangan ng helping hands. Pangatlo, the delta male. Ang delta male ay isang pangkaraniwang uri ng lalaki at karaniwang tinutukoy na average Joe nang dahil sa ganitong puro-puro. Pero syempre, ang delta male ay mas higit pa sa isang average Joe pagdating sa larangan ng pag-ibig. Maaaring ganito lang sila talaga dahil hindi sila labis na interesado upang itaas at lumampas para sa kanilang sarili at mga layunin. At sa halip, tila inilalagay nila ang trabaho para sa ibang tao. Ang delta male ay isang interesting na klase ng lalaki sapagkat siya ay karaniwang nagmula sa pagiging gamma male o alpha male. Ngunit sa ilang mga punto ng kanilang buhay ay nakaranas sila ng trahedya, kaya't sila ay naging tahimik at bahagyang galit sa mundo at sa paligid nila. Maaaring ito ay bad breakup na siyang dahilan kung bakit siya nakabuo ng trust issues o ibang uri ng sudden loss. Ang delta male ay tila walang pakialam sa buhay nang dahil sa kanyang karanasan.
dahil ang pakiramdam niya ay wala siyang kontrol kung paano nangyayari ang lahat. Maaari niyang gamiting dahilan ng kanyang past issues upang manatiling hindi masaya at nasa unproductive na paraan ng pamumuhay sa halip na gamitin ito bilang motivator na gumawa ng mas mabuti para sa kanyang sarili. At nang dahil dito, ang Delta male ay maaaring ituring na pinakamalungkot na klase ng lalaki. Pang-apat, the Gamma male. Ang Gamma male ay isang interesting mix ng pag-ugali at mga katangian kung bakit mahirap silang makilala. Sila ay tiyak na matatag at aware sa mga tao at mga pangyayari sa paligid nila, na pinapayagan silang maging isang mahusay na taga-suporta para sa iba. Yes, sila rin ay medyo adventurous at dala ang kanyang sariling mga katangian at kuryosidad sa mundo na medyo seryoso. Isinasaalang-alang niya ang damdamin ng ibang tao kapag gumagawa siya ng desisyon sa buhay. Subalit ginagamit niya ang kanyang mga pansariling katangian at adventurous tendency upang kunin ang kanyang sariling landas ng buhay. At maaaring medyo hindi komportable na hamunin ang mga pangangailangang ito na pinatatahimik ng dahil sa isang relasyon o posisyon sa trabaho. Ang kuryosidad na ito kung ano ang iniaalok ng buhay na nagmumula sa kanyang malawak na hanay ng kasanayan at interes na natanggap niya mula sa exploration even farther. Hindi katulad ng beta male, ang ganitong klase ng individuality ay hindi ideal sa isang lugar ng trabaho na setting na nasasangkot ng pangkaraniwan at paulit-ulit na gawain. Subalit ang kanilang kakaibang skill ay labis-labis na mahalaga sa isang team. Kahit na sila ay individualistic o independent, ang isang Gamma male ay ninanais din ang respeto at paghanga ng ibang tao para sa kanyang skill. Ang skill bilang parte ng team. Ang awareness ng Gamma male sa kanyang pang-araw-araw na buhay ay pinapayagan siya mabisang maipahayag ang kanyang mga pangangailangan habang isinasaalang-alang niya ang mga pangangailangan ng ibang tao, na dahilan kung bakit siya itinuturing na mahusay na pinuno sa sarili niyang paraan. Ang Gamma male ay napakadaling magustuhan ng mga tao at hinahangaan ng dahil sa kanyang caring side na sinusuportahan ng kanilang kakayahang magsalita ng katotohanan ng kanilang sariling mga hangarin at kahit na manindigan sa mga pangangailangan ng iba. Panglima, the Omega male. Hindi katulad ng Alpha male, ang Omega male ay hindi nararamdaman na mag-iisang outstanding performer o leader sa grupo. Sa totoo lang, sila ay sobrang nagtitiwala sa kanilang sarili. Kaya't hindi sila interesado na makipagkumpetensya sa kahit anong aspeto ng kultura ng mga lalaki, sapagkat sila ay nagmamarcha sa sarili nilang tugtog kasama ang kanilang sariling drum. Ang kanilang kahulugan at mga ninanais sa buhay ay nagmumula sa kanilang kalooban. Ngunit kung minsan, ito ang dahilan na bumabalik sa isang Omega male pagdating sa relasyon. Dahil ang alam lang nila ay ang alagaan ang sarili nila at napakadalang na isaalang-alang ang kagustuhan ng ibang tao. Gayunpaman, ang ganitong klase ng lalaki ay hindi nababahala sa ganitong mga bagay, sapagkat mas driven sila na tuparin ang ibang bagay at isang tabi ang relasyon dahil ito ang pinagmumula ng kanyang tunay na kaligayahan. Kumikilos sila bilang sariling cheerleader at ginagamit nila ang drive na ito to feed his biggest goal na matuto at lumago. Ang kanyang talino na karaniwang nanggagaling sa kanyang pananaliksik at pag-iisip, at nang dahil dito, ang Omega male ay maaaring ituring na pinakamatalino sa lahat ng tipo ng lalaking ito dahil siya ay nag-ukol ng maraming oras at interes sa kanyang saring-saring interes. Ang Omega male type ay may pinagbabatayan na hindi niya kinakailangang makipag-unahan,
kung anuman ang nangyayari sa kanyang paligid. Dahil para sa kanya, hindi siya obligado na sumama sa karamihan o magpa-impress sa iba. Kung ito ay hindi makakadagdag sa kanyang pangangailangang matuto at maglakad sa kanyang sariling landas. Ang kawalan niya ng interes sa panlabas na validation ang nagbibigay sa independent man na ito ng kalayaang kinakailangan niya upang i-execute ang buhay na talagang ninanais niya, kahit na ito ay sa kumpletong pag-iisa. Pang-anim, the Sigma Male. Ang Sigma Male ay ganap na parte ng socio-sexual hierarchy. Sa katotohanan, sa karamihan sa diagram ng sistemang ito ng pagraranggo, ang Sigma Male ay actually nasa outskirt sa tabi mismo ng Alpha Male. Ito ay dahil kahit na ang Sigma Male at Alpha Male ay maraming pagkakaiba, meron din silang pagkakaparehas na talagang nagbibigay ng idea na ang Sigma Male ay maaaring maging Alpha Male kung gugustuhin niya. Yes, sila talaga ang pumipili ng kanilang kakaibang lone wolf na paraan ng buhay sa halip. Ang pagiging leader sa isang Sigma Male ay pinapayagan silang maging labis na matalino at kaibig-ibig. Nang dahil sa kanilang natural na pakiramdam ng tiwala sa sarili, napakadali nilang himukin ng ibang tao ng kanilang paraan ng pag-iisip sa isang mapagkumbabang paraan, gamit ang pasensya at pagtsatsaga na nangingibabaw. Ang Sigma Male ay naglalaro sa sarili niyang panuntunan at talagang wala siyang pakialam kung inaaprubahan ba ng mga tao ang kanyang mga desisyon sa buhay. Hindi dahil sa katulad ng Omega Male, ang Sigma Male ay nabubuhay sa kanyang sariling terms, nang dahil sa kanyang pangangailangan sa kaalaman. Ang pagkakaiba, ang ganitong klase ng lalaki ay crave for exploration at adventure, at higit na naaakit sa hindi nakaugali ang mga paksa kesa sa mga sistematikong bagay. Bagaman ang Sigma Male ay gumagawa ng mga tulad na desisyon sa isang kapritsyo, ang peligro na kinukuha niya ay mahusay na kinakalkula. Ang ibig sabihin, malamang na iniisip niya ang bawat posibleng kalalabasan bago magpatuloy sa isang bagay. Ang ganitong katalinuhan at bigat na sinamahan ng kanyang mahiwagang kalikasan ay ginagawa siyang lubos na kaibig-ibig at kawili-wili sa karaniwang tao. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Sana ay nagustuhan mo at meron kang natutunan dito. Huwag mong kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe sa channel ko. Pindutin mo na rin yung bell all button para lagi kang ma-notify kapag may bago akong video. Pwede ka rin mag-iwan ng suggestions at recommendations mo sa comment section sa baba ng video ito. Hanggang sa muli, ako si Julieta Yang Orfiano. See you sa mga susunod ko pang videos.